kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Irene. Bata pa ako, itinatak na ng aking ama sa isip ko na ako ay magiging somebody paglaki ko. Pero gumuho ang pangarap na yon nang mabuntis ako sa edad na 19 anyos ng isang lalaking hindi ako kayang panagutan. Doon nagsimula ang kalbaryo ng aking buhay at tila ang walang humpay na mga pagsubok. Ronnie, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo ko iiwan. Panagutan mo ako. Kapag umuwi ako sa bahay ng ganito at malaman ni Papa na walang amang sanggol nito sa sinapupunan ko, papatayin niya ako. Irene, hindi kita maaring panagutan. Bakit? Sabi mo mahal mo ko. Hindi pa totoo yung mga sinabi mo sa akin? Totoo. Mahal kita. At gusto ko rin makasama kayo ng magiging anak ko. Kaya lang eh. Kaya lang ano? Irene, may asawa ako. May asawa ka? Oo. At patawarin mo ako. Hindi ako nagsabi ng totoo sa'yo kasi natatakot ako na baka iwan mo ako. Irene, mahal kita. At kung wala sana kaming mga anak, iiwan ko si Rica para sa'yo. Sabi mo mahal mo ko? Oo, mahal kita. Sabi mo mahal mo ko? Mahal mo ko! Pero bakit ka nagsinungaling sa akin? May asawa ka na pala? May anak ka na pala? Kung gano'n, bakit niligawan mo pa ako? Bakit hinayaan mo mahulog ang loob ko sa'yo? Walang iya ka! Irene, patawarin mo ko. Hindi ko naman sinasadyang... Hindi mo sinasadya? Umalis ka na ngayon din sa harapan ko! Umalis ka na! Kung hindi, mapapatay kita! Nahilo ka ba sa biyahe? Galing ka ba probinsya? Bakit nagsusuka ka? Ay, communal ang CR dito. Kaya bawal maglabas sa loob. Kung maglalaba ka, doon ka sa ibaba. May gripo doon. At pwede ka na rin doon magsampay. Sige po. Namumutla ka rin ah. Teka, ilang taong ka na ba? 19 po. Saan ka nag-aaral? Magtatrabaho po ako. Magtatrabaho? Ibig mong sabihin, tumigil ka sa pag-aaral para magtrabaho lang? Ganon? Bakit? Pwede ko na bang makuha po yung susi ng kwarto ko? Sorry. Oo nga pala. Eto. Salamat po. Maiwan ko na po kayo. Parang may kakaiba sa batang ito. Kung hindi ka nabuo, sana kasama ako sa mga aakyat ngayon sa stage. Sana makakakuha na naman ako ng medalya. At matutuwa na naman sa akin si Papa. Wala akong puwang sa mundong ginagalawan ko ngayon. Hindi ka dapat narito. Bakit kasi nabuo ka pa? Ayaw naman sa'yo ng ama mo. Dapat hindi ka nalang nabuo. Ayoko sa'yo. Ayoko sa'yo. Buntis ka, Irene? Opo. Sino aman yan? Pati po ba yan kailangan nyo rin malaman? Ay, hindi naman. Mabuti ka pa. May magiging anak ka na. Alam mo, yung anak ko, 5 taon na silang kasal ng asawa niya. Pero hindi pa sila nagkakaanak.
Gusto ba nilang magkaanak? Abay, siyempre. Kaya nga sila nagpakasal dahil gusto nilang bumuo ng isang pamilya. Kaya lang, hindi naman sila binigayaan ng Diyos ng anak. Gusto po ba nilang magkaroon ng anak? 4 na buwan mula ngayon? Ha? Namumula ang balat niya. Kumusta ka? Baby boy? Ang laki mo bata. Pero paano ka nagkasya sa tiyan ko? Irene! Ha? Kumusta ka? Okay lang ako, Ate Vina. Hello, Mark Jan. Mark John? Oo, Mark Jan ang pangalan niya. Cute niya. Pwede ko ba siya kargahin? Sige. Akin na. Halika. Kumusta ang anak ko? Sa wakas nakita ka rin ni Mama. Excited na si Papa na makita ka. Huwag ka muna magagagalaw, Irene. Baka mabinat ka. Eto, dinalang kita ng mainit na sabaw. Salamat po. Ang putla-putla mo. Bakit kasi hindi ka umuwi muna sa inyo? Nakapanganak ka na naman. At wala naman sa iyo yung bata. Malay mo, baka matanggap ka muli ng papa mo. Aling Cora, Bakit? anong naramdaman ninyo nang una niyo makita si Vina nung ipinanganak mo siya? Masaya. Sobrang saya. 9 na buwan ko siyang dinala sa akin sinapupunan. At nang makita ko siya, wow, talo ko pa ang nanalo sa loto. Basta, wala akong pagsidlan ng saya. Mahirap ipaliwanag ang kaligayahan. Pero alam mo, hindi doon natatapos ang lahat. Kapag nakita mo yung mga first time ng anak mo, mas masaya yun. Halimbawa, yung unang beses na bibigkas siya ng mama. Yung unang beses na dadapa siya. Unang beses na mauupo. Maglalakad. Bakit mo na itanong? Irene, bakit ka umahagulgol? Ang anak ko. Ang kawawa kong anak. Oh, Irene, Kuya Greg, naparito ka sa bahay. ang anak ko. Ha? Irene? Um, Oh, napasyal ka. Ate Vina, Teka. Bakit ka lumuluhod? patawarin mo ako, Ate Vina. Eto ang perang kabayaran ng anak ko. Ha? Isinasauli ko na. Ano? Nakikiusap ako sa'yo. Ibalik mo na lang sa akin ang anak ko. teka muna, Irene. Nababaliw ka ba? May usapan tayo. Kuya Greg, maawa kayo sa akin. Hindi ko kailangan ng pera. Wala akong pakialam kung habang buhay ako hindi kilalaning anak ni Papa. Wala na akong pakialam doon. Kung kailangan ko magtrabaho 24 oras para lang mabuhay kami ng anak ko, gagawin ko yun. Ang mahalaga, kasama ko ang anak ko. Paano? Kung ayaw ko siyang ibalik sa'yo. Kung ayaw mo siyang ibalik sa akin ngayon, araw-araw akong pupunta rito. Luluhod, magmamakaawa sa inyo.
Noong ipinagbubuntis ko siya, ilang ulit kong tinangka magpakamatay. Ilang ulit kong tinangkang tapusin ang buhay ko. Pero kapag naiisip kong may munting buhay sa loob ng tiyan ko, nanghihina ako. Hindi ko magawang uminom ng lason o kaya naman ay tumalon sa tulay. Sa panahong wala na akong pag-asa, siya ang kaisa-isang dahilan kung bakit nagagawa kong bumangon araw-araw. Sa kabila ng lahat, nagawa ko siyang ipagbili sa inyo. At pinagsisisihan ko yun. Pinagsisisihan ko yun. Ate Fina, Kuya Greg, nagmamakaawa ako. Ibalik niyo na lang sa akin ang anak ko. Nagmamakaawa ako sa inyo. Bagamat disappointed, ibinalik na rin sa akin ni na Ate Vina at Kuya Greg ang aking anak. Ngayon, 5 taon gulang na siya. Nakabalik na rin ako sa aming bahay at natanggap na rin ni Papa ang aking sinapit na kapalaran. Masasabi kong hindi ko man natanggap kaagad ang pagdating niya sa buhay ko. Pero ngayon, siya ang isa sa mga dahilan kung bakit kahit mahirap, nakakaya kong pasanin at lagpasan ang bawat pagsubok. Ako, si Irene. At ito ang aking buhay. Isa sa mga pinakadakilang pag-ibig dito sa mundo ay ang pag-ibig ng isang magulang, lalo na ng isang ina. Ang pag-ibig na ito ang dahilan kung bakit nagagawang magsakripisyo, bumangon sa pagkakadapa at magpatuloy sa kanyang buhay ang isang tao. Mga nagsiganap: Alan Ortega, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benamin, Phil Cruz at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Irene. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Edna. Lumaki ako sa mahirap na pamilya. Isang kahig, isang tuka. Bagamat meron naman akong pangarap, pero nung makapagtapos ako ng high school, kinailangan kong kalimutan ang pangarap na yun para maagang maghanap buhay at matulungan ang aking mga magulang na buhayin ang 5 ko pang mga kapatid. Edna, Tay, magkano ba ang sweldo mo sa pagbabantay ng pwesto sa palengke ng Jajina mo? bakit to? May nakilala akong pulis kahapon. Bagong salta rito sa bayan natin. Naghahanap daw sila ng kasambahay. Mga gusto mong subukin. Stay naman daw. Libre pagkain. Naku, pumayag naman kaya si Tia Gina na umalis ako. Kakarampot naman ang binabayad sa'yo, di ba? 2,000 po isang buwan.
Kalahating araw lang naman po. Kasi madalas, ang pagbabantay ko sa pwesto niya, nauubos naman po agad yung tinda niyang karne. Aba, subukin mo doon sa sinasabi kong pulis. Binigyan niya ako ng kapirasong papel o address doon nila ito. Huh? Magaan kasi ang loob ko kay sir. Mukhang mabait eh. Sige po. Susubukin ko po. Ikaw ang nagawa ng lahat ng gawaing bahay, maliban sa pagluluto. Ako ang magluluto kasi maselan sa pagkain to mag-aama ko. Sige po. Yun ang kwarto mo, yung malapit sa kusina. Opo. Mabait ako, Edna. Pero ayoko sa taong sinungaling. Opo. Ayoko ng taong hindi marunong magsabi ng totoo. Tandaan mo yan. Opo, ma'am. Ate, ang itatawag mo sa akin. Ayokong tratuhin mo kung amo. Ang gusto ko, tratuhin mo kung ate. Dahil tatratuhin ka namin kapamilya. Bakit ika mo? Dahil titira tayo sa iisang bubong. At gusto ko, pagsisilbihan mo kami, hindi dahil kasambahay ka, kundi dahil bahagi ka ng pamilyang ito. Sa loob ng isang pamilya, pinagsisilbihan natin ng isa't isa dahil mas malaking uri ng serbisyo ang ididemand namin sa iyo. Kaya nga may sweldo ka. Yun lang ang pagkakaiba. Naintindihan mo? Opo, ma'am. May nakalimutan ka agad. Ay, opo, ate. Good. Ikaw na ba yung anak ni Mang Tinoy? Opo, sir. Kuya Philip ang itawag mo sa akin. Welcome to our family. Hindi ako nagkamali. Sabi ko na nga ba mabait yun si Sir Philip eh. Oo nga po. Pati nga asawa niya at yung dalawa nilang anak. Mabuti yan. Kaya pagbutihin mo ang pagtatrabaho. Bihira makakuha ng ganyang mga klase ng amo. Opo. Ay, oo nga pala, tay. Bakit? Ito po yung pang-isang buwan ko sweldo. Bili nyo ng gamot si nanay. Kasi narinig ko kanina, panay ang ubo. Ay. Sobra na yata sa kalalaba. Madalas nga raw na masakit ang likod niya. Medyo malaki po yan. Kayo na lang po bahalang mag-budget. Oo. At saka tay, huwag na rin kasi kayong utang ng utang. Sabi ni Ate Hilda, hindi daw maganda yung maraming utang. Lalo daw tayong maghihirap kapag marami tayong pinagkakautangan. Kaya pagkasya nyo na po yan, ha? Pagkasya nyo yung perang yan. Edna, Ate? tulungan mo nga akong bumangon. Naku, ate, magpahinga ka na lang. Ang taas pa ng lagnat nyo. Baka lalong lumala yung sakit mo. Pero kailangan kong magluto ngayon. Uwi na yung mag-ama ko. Ay, kung papayag po kayo, ako na lang po magluluto. Marunong ka ba? Opo. Kaya lang po, may mga pagkain pong bawal sa kanila. Wala naman. Ang kuya mo kasi, pihikan masyado sa pagkain. Ay, isusubukin ko po, ate. Kapag hindi niya nagustuhan yung luto ko, hindi na po uli ako magluluto. Ako na lang po magluluto. Sige. Ikaw na bahala, ha? Opo. Alam kong hindi ka magpipresenta kung talagang hindi mo naman kaya. Masarap itong piningahang manok mo, Edna. Oo nga, ate. Marunong ka pala magluto. Salamat po.
Sa katunayan, hilig ko po talaga yung pagluluto. Sa bahay nga, kahit na simple yung mga sangkap, madalas nga nag-eksperimento ko. Para po kahit papano, nakakakain kami ng masarap ng mga kapatid ko. Ayoko kasing maramdaman nila na mahirap na nga kami. Hindi pa masarap yung pagkain namin. Oo nga. Dati nga po, gusto ko po sana kumuha ng kursong HRM. Kaya lang, hindi naman ako nakapag-kulehiyo. Teka, gusto mong mag-aral? Nay, matanda na ho ako, kuya. 30 anyos na ako. O ano ngayon? Tsaka isa pa, hindi naman ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko. Ayos na sa akin yung ganito. Kahit pa paano, nakakatulong ako kay nanay at tatay. E di akong magpapaaral sa'yo. Ay, ho? Oo. Isipin mo na lang na scholar kita. Kuya, mahal ang kursong HRM. Baka wala na pong matira sa sweldo ko. Scholar ka nga raw, ate. Ibig sabihin, sasagutin ni Papa ang tuition mo. Ay, naku, wag na. Ayos na po ako dito. Ayos na ako na nakakuha ako ng mga amo na kagaya ninyo. Hindi ako itinuturing na iba. Hindi, bukas na bukas din, sasama ka sa akin. Kuya. Kumuha ka ng entrance exam. Excuse me, saan ba rito yung room 305? Hi, ma'am. Ha? Ikaw ba ang teacher namin sa susunod na subject? Ay, hindi ako teacher. Estudyante ako. Talaga? Estudyante ka rin? Eh, mukha ka na kasing teacher eh. Di ba? Kasi, 30 anyos na ako. Ay, talaga? Hindi halata. Mukha ka lang 31. Hindi ko na lang sila papansin. Uy, ma'am. Saan ka na pupunta? Kinakausap ka pa namin dito eh. Ganyan ba ang matanda na? Wala nang respeto sa kumakausap sa kanyang bata? Bitiwan mo ang braso ko. Eh, paano kung ayoko? Ang sabi niya, bitiwan mo ang braso niya! Aray, sinong... Andrea? Wala ka namang magawa, no, Jigs, ha? Bakit ka nang babatok? Ang yabang mo ha? Porke pulis ang tatay mo? Alam mo, Jigs, kung wala kang magawa, try mo magsipilyo muna, ha? Bad breath ka kasi. Tapos ang daldal mo pa. Ano sabi mo? Ang sabi ko, mabaho yung hininga mo. Tara na nga, Ate Edna. Teka, paano kapag ikaw naman yung binuli niya? Alam mo, ate, ang mga taong bully, mahina sila deep inside. Mahina at duwag. Pinagtatakpan lang nila yun eh. Kaya they act as if matapang sila or dominante. Pero kapag pinoint out mo yung weakness nila, kahit isa lang sa mga weaknesses nila, yun, tumitiklop sila. Kaya huwag kang papayag na ibuli ka. Salamat, ha? Wala yun. Basta ang tip ko lang sa'yo, in this harsh world, kailangan mo maging matapang. Edna? Edna? Saan? Sa Edna. Nakatulog na rito sa laundry area. Nakaupo sa sahig. Nakasandal sa washing machine. At yakap-yakap ang handouts niya. Nagre-review yata ito. Ay, nagre-review habang naglalaba. Kawawa naman. Edna? Edna? Ay, anak ko, Ate Hilda. Nakatulog pala ako. Yung nilalabang ko. Natulog ka na kaya? Hating gabi na eh. Hindi po. Kailangan po maisampay ko yung mga nabanlawang ko na. Kaya mo pa? Opo. Magsabi ka lang ha. Pwede naman kaming kumuha ng isa pang kasambahay. Kaya ko naman, ate. Kunti na lang. Gagraduate na ako. Tama. Konti na lang, Edna. Kaya huwag kang susuko.
Sa wakas, graduate na ako. Mga Tinoy, ano ang pakiramdam nyo? Nag-graduate ng panganay nyo. Nako, hindi ko mapigil ang pagluha ko. Tears of joy po ang tawag dyan. Ni sa hinagap. Hindi ko naisip na makikita ko ang anak kong tumatanggap ng diploma. Nakontento na akong makita silang humihinga, kumakain. Hindi na ako nangarap ng iba pa para sa kanila dahil mahirap lang naman kami. Tay, Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, Sir Philip. Ma'am Hilda, maraming salamat. Ibinigay niyo sa anak ko ang hindi ko may bibigay sa kanya. Yung edukasyon. Alam mo, mga Tinoy, hindi naman namin pag-aaralin niyang si Edna kung hindi namin nakita kung gaano siya kasipag. Masinop at hindi sinungaling. Yun. Kahit hindi niyo ho nabigyan ng maayos na edukasyon ang inyong mga anak, napalaki niyo naman sila na may magandang asal. At higit sa lahat, may takot ho sa Diyos. At yun po ang pinakamahalaga. Uy, maraming salamat po. Ate Hilda, maraming salamat. Kuya Philip, Congrats, Ate Edna! salamat Andrea. Salamat po sa inyo. Itinuring niyo akong tunay na bahagi ng inyong pamilya. Hindi po namin masusuklian ang inyong kabutihan kahit kailan. Pero natitiyak ko, susuklian kayo ng Panginoon dahil sa inyong kabutihan. Miss, magbibil out na kami. Ay, ma'am, wag na raw po kayo magbayad. Bakit? Because I am the manager. Hoy! Ate Edna! Edna! Kumusta po kayo? Ate! Ikaw ang manager dito? Oo. Akala ko nasa abroad ka. Kailan ka umuwi? Sabi ni Andrea, doon ka magsasettle down. Gusto ko po talaga sanang sorpresahin kayo. Kaya lang naunahan ninyo ako. Ay, nako, miss ka na namin. At saka yung luto mo. Talaga po. Manager lang ako rito kasi yung kapatid ko ang may-ari. Napagtapos ko na rin siyang mag-aral. Yung isa naman nasa barko. Good. Dalawa na silang nasa college. Wow! Good to hear that. Lahat po ng ito dahil sa inyo. Kaya habang narito ako, araw-araw kayong kumain dito kasi laging libre. Makabawi man lang ako sa lahat ng tulong ninyo sa akin. Makita lang namin na maayos ang kalagayan mo. Napakasaya na namin. Hindi naman tayo tumutulong sa ibang tao para makatanggap ng kapalit sa kabutihang ginagawa natin. Opo. Tumutulong tayo dahil alam nating iyon ang kalooban ng Diyos. Lahat na ng mga kapatid ko ay meron ng maayos na trabaho. At sina nanay at tatay, pareho nang huminto sa paghahanap buhay. Kapag binabalikan ko ang aking nakaraan, hindi ko mapigilan na magpasalamat sa Diyos na nakilala ko ang pamilya ni na Kuya Philip. Dahil sa kanila, natutuhan ko ang totoong pagtulong sa kapwa. Yun ay yung walang hinihintay na anumang kapalit. Ako si Edna. Ito ang aking buhay. Ang buhay ni Edna ay isang patunay na hindi ang edad o estado ng buhay ang maaaring makahadlang sa pag-abot ng pangarap ng isang tao. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Jonel Benamin, Angelo Alcantara, at Rosana Villegas sa papel na Edna. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, katulong sa produksyon Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon.
Direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Jack. Isa akong lalaki nagsusumikap sa buhay para patunayan na handa na akong akuin ng buong responsibilidad para magtayo ng isang pamilya. Pero hindi naniniwala ang mga magulang ng babaeng nais ko mapangasawa. Para daw kasing imposibleng umasenso ang isang katulad ko na pedicab driver. Pakinggan ninyo. Jack, kala ko hindi ka na darating eh. Pasensya ka na kung nahuli ako May hinatid pa kasi akong pasahero kanina dun sa Marulas. Ikaw, tumakas ka ba sa mama mo? Hindi. Nagpaalam ako sa kanya na aalis ako. Pero ang sabi ko, pupunta ako kina Doray sa Tanejeros. Saan ba tayo pupunta, Jack? At pinagsuot mo pa ako ng puting outfit. Kala tuloy ng mga nakakasalubong ko, nurse ako eh. Pupunta tayo sa munisipyo. Sa munisipyo? Bakit naman tayo pupunta dun? Magpapakasal na tayong dalawa. Ano? Ay, seryoso ka, Jack? Paano yung mga magulang ko? Secret marriage ang gagawin natin. Hindi malalaman ng mga magulang mo na kasal na tayo. Pero sakaling malaman man nila ang totoo, hindi na nila tayo mapaghihiwalay. Walang sino man ang makakahadlang sa ating pagmamahalan. Ano? Sige, Jack. Pumapayag na ako. Bakit ngayon ka lang, ha, Josie? Saan ka galing? Inabot ka ng ganitong oras. Hindi ba po sabi ko sa inyo, pupunta po ako kina Doray? Pumunta ka ninang 3:00, sina Dorette medyo dito. Hinahanap ka. O ngayon, sabihin mo sa akin, sino ang kasama mo? Si Jack. Ano po kasi? Anong ginawa niyo ng lalaking yun, ha? Saan kayo nagpupunta? Ginabi ka ng uwi. Hindi ko naman po kasama si Jack. Maniwala po kayo sa akin. Kilala kita, Josie. Alam ko kapag nagsisinungaling ka. Anak naman, kailan ka matitigil sa kahibangan mo dyan sa lalaking yan? Kaya ka ba niyang buhayin? Sakaling siya pinili mo? Mabibigyan ka kaya niya ng magandang buhay? Sa pagkakaalam ko, nakikipasada lang yan ng pedicab. Tapos, sa itsura niya, huwag mong sabihin sa akin na hindi siya adik. Naku, naman, Josie, oo? Mahal ko po si Jack. Yan pagmamahal mo sa hindi tamang lalaki ang magpapahamak sa'yo. Josie, hindi kita pinipigilang magmahal. Pero sa tamang lalaki naman. At naniniwala ako na hindi si Jack ang tamang lalaki para sa'yo. Kumusta na ang asawa ko? Eto, ayos naman. Ikaw? Eto, namimiss ka. Kaya ako pumunta dito kahit 10 oras ng gabi. 3 gabi na pala tayong kasal, no? Dapat, nag-honeymoon na tayo ngayon. Kaso... Huwag kang mag-alala, Jack. Mag-honeymoon din tayo sa tamang panahon. Paano kaya kung ipagtapatan natin sa mga magulang mo na kasal na tayo? Ikaw, handa ka na bang harapin ang mga magulang ko? Lalo na si Mama? Sige, Josie. Haharapin ko na sila. Kailangang malaman nilang kasal na tayo. Papatunayan ko sa kanila na kaya kitang panindigan. O, Josie, ano ba pag-uusapan natin? Dinala mo pa yung asungot na yun sa pamamahay ko. Ma, kasi
May aaminin po kami ni Jack sa inyo. Aling Marta, kami po ni Josie... Magkarelasyon. Oo, alam ko na yon. Kaya nga, Jack, hiwalayan mo ng anak ko. Hindi po pwede. Kasi Oo. Ay, Magbibigkasan lamang ba tayo ng mga letra, ha? Diretsuhin nyo na nga ako. Ano ba kasi, ha? kasal na po kami ni Josie. Opo, Ma. Nung 1 buwan pa po kami nagpakasal sa West. Ganon. Hindi po kayo galit? Hindi. Hindi ako galit. Talaga po? Ay, oo. Naku, hindi ako galit. Kasi napakabuti mong anak. Teka, ha? May kukunin lamang ako sa kusina. Babalikan ko kayo, ha? Ang bilis namang pumayag ng mama mo. Grabe, hindi ako makapaniwala. Oo, Ma. Ibig sabihin, approve ka na kay Mama. Anong approve? Ma? Ma! Bakit niyo hawak-hawak yung ito? Aling Marta naman, ibaba niyo yan. Sino may sabi sa inyo na approve ako sa'yo, ha? Hayop ka, lalaki ka. Ita! Ito! Tama na! Akong pigilan, Josie! Tatanggal ko lang ng laman-laman sa ulo lalaking to! Tama na! Lumayas ka! Lumayas! Kaso bumahay ko! Layas! Layas! At ayoko makita pa yung magbumukha mo sa bahay ko! Hayop ka! Layas! O, Jack, uwi ka pa. Kala ko hindi ka na babalik eh. Ay, kayo naman, ma. Sino may sabi sa'yo na tawagin mo akong mama? Oh, yung kinita mo. Nasaan? Akin na. Ito po. Aba, malaki ito. Huh, magaling. Tsaka, meron po pala akong pasalubong sa inyo ni Josie. Ito po. Sapin-sapin? Alam mo, paborito ko, ha? Na ikwento po kasi sa ni Josie na mahilig po kayo sa mga kakanin. Sige, halika. Pumasok ko na doon sa loob. Nakahanda na rin yung pagkain mo doon sa mesa. Maaga na naman. Ay, maglilinis na naman ako ng buong bahay, tapos maglalaba. Uy, sandali. Malinis ng bahay. Nakahain na rin yung agahan. Ay, sino kaya gumawa nito? Aling Marta, kumain na po kayo. Aba, sino naghanda nitong agahan? Ako po. Talaga? Opo, maaga po kasi ang pasok ni Josie ngayon sa factory. Kaya wala na po siyang oras para magluto ng agahan. At ikaw rin ang naglinis nitong bahay? Opo. Tapos, naglinis na rin po ako dun sa bakuran. Tsaka, naglaba na rin po ako. Talaga? Ibig sabihin, wala na pala akong gagawin ngayon? Opo, wala na po. Wow, ang sipag mo. Anong oras ka nga pala nagising? 3:00 ng madaling araw pa po. Tiyak na pagod ka. Kumain ka na ba? Tapos na po. O sige, magpahinga ka muna kahit 1 oras bago ka mamasada ng pedicab. Salamat, Jack, ha? Wala po yun. Wow, sipag naman ng asawa ko. Baka naman mapagod ka ng sobra niyan. Ako? Mapapagod? Huwag kang mag-alala sa akin. Kayang-kaya to ng katawan ko. Alam mo, Jack, natutuwa sa'yo si Mama. Masipag ka raw kasi, at saka magalang.
kahit na sinisimangutan ka niya. Gusto ko kasing mabago ang impresyon niya sa akin. At saka mapatunayan na rin na karapat dapat ako maging asawa mo. Ano, Marta? Kumusta naman yung manugang mo si Jack? Ba, ayun. Masipag naman. Mabait, magalang. At saka madiskarte sa buhay. Oh. Oo. Nakita ko naman na ginagawa niya ang lahat para mabigyan ng magandang buhay si Josie. Ay, Mare, nagkamali ako sa panghuhusga ko sa kanya. Ibig bang sabihin yan, boto ka na sa kanya? Oo. Oo. Gusto ko na si Jack para kay Josie. Dahil kumbinsido na ako na nasa mabuting kamay ang aking anak. Wow! Himala! Anong nakain ninyong dalawa at magkasundo na kayo? Ko naman, Josie, oh. Bakit? Wala na bang pag-asa na magkasundo kami ni Jack? Hindi, pero kasi naninibago lang ako. Nakita ko naman na mabuting taong asawa mo. Kaya sa maniwala ka sa o hindi, hindi na ako tututol pa sa inyo. Tama ang mama mo. Ayos na ang lahat sa amin. Siya nga pala, may sasabihin pala ako sa inyo. Ano yun, mahal? Titigil na ako sa pagpipedicab. Ha? Abe, bakit naman? May naipon na po kasi akong pera para makapagtayo ng maliit na negosyo. Mas mainam kasi yon para kumita ng malaki. At para mabigyan ng magandang buhay ang asawa at magiging anak namin. O ano bang negosyo yung balak mo, mahal? Yung simple lang. Bali, magtitinda tayo ng fishball, squid ball, kwek-kwek, isaw at saka calamares. Yung isa kong kakilala, binibenta na yung food cart niya. Bala ko yung bilhin, gamit yung naipon kong pera. Mas malaki ang kikitain ko doon kaysa sa pagpipedicab ko kapag nagkataon. Naku, maganda yung naisip mo. Sabihin mo sa akin kung paano ka makakatulong. Magtutulungan tayong dalawa na itaguyod yung naisip mong negosyo. Basta ako, buo ang suporta ko sa inyong dalawa. At handa rin akong tumulong sa inyo. Maraming salamat po, Ma. Sana magtagumpay yung binabala kong negosyo. Magtatagumpay kayong dalawa. Basta maging positibo lang kayo sa buhay nyo. Tumigil din ako sa pagpipedicab. At sa halip, ay nagtinda ako ng mga pagkain gamit ang food cart. Nagbebenta kami sa tapat ng isang pampublikong eskwelahan. Maganda naman ang kita at nasusustentuhan naman nito ang pangangailangan ng aking pamilya. At nakakapag-abot pa ako sa aking paboritong biyanan. Hindi naman malaki ang aking negosyo, pero masaya kami dahil patuloy ang pagbuhos ng biyaya sa aming pamilya. Ako si Jack at ito ang aking buhay. Totoo na sa pagsisikap ay unti-unting aasenso ang iyong buhay. Pagtiwala ka lamang sa iyong sarili at higit sa lahat, huwag makalilimot na magpasalamat sa Panginoong Diyos na siyang nagbibigay sa iyo ng biyaya. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Alan Ortega, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Angelo Alcantara sa papel na Jack. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krista Senga at sa direksyon, Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Esther. Isa akong OFW. Nangangamuhan sa ibayong dagat. Nagtitiis ng hirap
may maipadala lamang sa pamilya dito sa Pilipinas. Pakinggan po niyo ang aking paglalahad. Yun ay, parang ang laki na ipinayat niyo ah. Mas marami kasi ang trabaho ko dito, Agnes Pero mababait ang mga amo ko kaysa doon sa dati. Buti naman po at mabait sila. Oo, Mark. Hindi sila nananakit. Malaki pang magpasahod. O kayo, kumusta na pag-aaral nyo? Ay ako po, Nay, okay naman yung grades ko. Kahit na nga madalas nahihirapan ako. Ganyan talaga mag-aral, bunso. Hindi madali. Tiyaga lang at sipag. Hindi naman po ang pag-aaral ko ang problema na Si Tay po. Naglalasin pa rin ba siya? Opo, Inay. Kaya madalas wala po kayong baon ni Agnes pag pumapasok kami. Ano? Pambihira naman lalaki yun, oo. Hindi na nagbago. Kumpleto naman yung pinadadala ko sa kanya. Yun lahat ang kita ko. Kaya nga po si Kuya, Nay. Nag-apply na ng trabaho. Pumasok po akong encoder. Para po yung kikitain ko, maging panggastos ko na po. Kawawa naman kayo. Hindi kayo dapat pinababayaan ng tatay niyo. Kakausapin ko siya. Ay naku, baka lalo po siya magalit sa amin. Binantaan na nga po niya kami na kapag nagsumbong daw po kami sa inyo, masasaktan kami sa kanya. Ano pa ba dapat kong gawin upang mapagbago ang tatay niyo? Kausapin niyo na lang po si Itay, Inay. Pag uwi niyo. Talaga, Simon? Ako lang mahal mo. Hindi na si Maring Esther. Ano masabi, Leti? Dahil ikaw maganda at mabango. Nay, bibigay ang paligayang hanap ko. Talaga. Ay, bakit nagtsatsaga ka pa sa kanya? Bakit hindi mo na siya iwalay yan? Nag-iipon pa ako para sa paglayo nating dalawa. Pag malaki na ang ipon ko, iiskapon na tayo. Ang galing mo talaga, Simon, honey. Agnes, ano ba yung sasabihin mo sa akin? At parang naiiyak ka pa. Kuya, si Itay. May nangyari kay Itay? Wala. Pero nakita ko siya nagpunta sa bahay ng ninang Leti mo. At nakita ko rin ang paglalambingan nila. Kuya, niloloko niya si Inay. Totoo palang usap-usapan ng mga kapitbahay natin. May relasyon si Itay at si Ninang Leti. Ang sasama nila. Kakausapin ko si Itay mamaya. Susumbatan ko siya. Huwag na, Kuya. Baka mamaya saktan ka pa niya. Anong gagawin natin? Mananahimik na lang tayo sa pangluloko niya kay Inay? Agnes, hindi pwede yun. Sabihin na lang natin kay Inay ang lahat. Inay, mabuti po at naka-video chat namin kayo ngayon. Nagulat nga ako sa pagtawag niyo Nagkataon naman, wala yung amo ko, kaya makakapag-usap tayo mga anak. May sasabihin po kami sa inyo, Nay. May problema na naman ba sa tatay niyo? Niloloko po niya kayo, Nay. Ha? Nay, si Itay po at si Ninang Leti may relasyon. Ang mga walang yun? Natiyak niyo ba? Paano niyo nalaman? Nakita ko po si Itay na pumasok sa bahay ng kumari ninyo. At nakita ko rin po yung paglalambingan nila. Gusto ko nga pong sumbatan si Itay nang malaman ko yun. Pero sabi po ni Agnes, mas mabuti raw po na kayo na lang ang kausapin namin. Galit po ako sa kanya, Inay. Wala siyang awa sa inyo. Bakit ba ganon si Simeon? Sa halip na
magbago. Lalo pang lumala. Ano po gagawin natin ngayon para matapos ng kalokohan ni Itay? Hoy, Mark. Tulungan mo akong buhatin itong mga gamit ko. Tay, saan po kayo pupunta? Ano? Bakit dala niyo po mga maleta niyo? Eh di alis na ako rito, tanga. Nakakita mo nang may dala akong mga maleta eh. Nagtatanong ka pa. Bakit naman po, Itay? Tay, paano po kami? Hoy, malalaki na kayo. Kaya nyo ng mga sarili nyo. Si Ninang Leti po bang dahilan ng pag-alis niyo? Alam nyo na pala eh. Oo, siya nga. Alam na po ba ito ni Inay? Hindi kami nagkakausap. At wala na akong pakialam sa kanya. Hindi ko na siya mahal. Tay, maawa naman po kayo kay Inay. Nagtitiis po siya ng hirap sa ibang bansa para sa atin. Ano? Tapos ipagpapalit niyo lang siya sa iba? Ba't ang gagong ito? Bakit niyo po ako sinuntok? Totoo na po sinabi ko! Pag hindi ka tumigil sa kadadaldal mo, bubugbugin kita bago ako palas! Sinabi sa amin na ngayon ang dating ninyo. Pinayagan lang kong umuwi na maaga ng mga amo ko. Pero sinadya kong hindi sabihin sa inyo, anak. Para masurpresa kayo. Lalo na yung magaling mong ama. Agnes, sino ba yung dumating at... Nay! Nay! Salamat po at umuwi na kayo. Oo, anak, oo. Mag-uusap kami ng gusto ng tatay niyo. Nariyan ba siya? Eh, Inay, umalis na po siya kahapon pa. Ano? Anong ibig niyong sabihin? Umalis? Sumama na po siya sa babae niya. Sa kumaring Leti niyo. Hindi. Hindi totoo yan. Ang pera ko pinadadala. Nasa kanya lahat. Nay, wala po siyang iniwan sa amin. Wala siyang away, Nay. Pinaghirapan ko ang perang yon. Simyo, bakit naman? Bakit mo naman ito ginawa sa akin? Naging mabuting asawa naman ako. Nay. Bakit pinagtaksilan mo pa rin ako? Tinangay mo pa yung pera ko. Yun, honey. Saan mo ba ako dadalhin ngayon? Sa Baguio, Leti, honey. Doon tayo gagawa ng paraiso natin. Hoy, gusto ko yan, ha? Kaya lang, baka magabol si Esther dahil dala mo yung pera niya. Maghabol na siya sa Tambul Mayor. Wala na siyang magagawa pa. Kasalanan niya yun. Tanga na siya, pangit pa. Ay, ano mo? Honey, Leti! ka nagulat? Teka, Ha? wala tayong preno. Oh, no! Ayoko na mamatay! Ayoko! Mapapaga tayo! Nay, kain na po tayo. Nakapagluto na po ng hapunan si Agnes. Mauna na kayo, Mark. Wala pa akong ganang kumain. Nay, matagal na po namin kayong hindi nakakasalo sa pagkain. Sana naman po ngayong narito na kayo, makasalo namin kayo palagi. Mark, Namimiss na po namin ni Agnes yung magkakasabay po tayong kumakain. Kalimutan niyo na po si Itay. Pati na rin po yung walang hiya kong ninang. sakit. Napakasakit, anak. Niloko na nga nila ako. Tinangay pa yung pera ko. Salamat na lang.
Pinabaunan ko ng amo ko ng pera. Kaya may nagagamit tayo ngayon. Nay, may tumatawag po sa cellphone niyo. Hello? Opo, ako nga po. Sino ho sila? Pulis? Ba't niyo ho ako tinawagan? Ha? Ang asawa ko? Na-aksidente? Itay, salamat mo nakaluwas kayo. Kailangan ko talaga kayo rito. Matapos kong makausap sa cellphone si Mark, naganda na ako agad para makabiyahe. Ikaw rin pala nag-ayos ng burol ni Simeon. Wala naman pong ibang gagawa kundi ako, Itay. Wala naman hong kapatid si Simeon. Ulila na rin sa mga magulang. Wala siyang awa sa inyo. Sa inyo ng mga anak nyo. Sa kabila ng mga pagsisikap mo, nagawa ka pa niyan lukuhin kasama ng kumarin nyo. Kaya siguro nangyari sa kanila yan. Pareho silang namatay sa aksidente. Marahil nga po, Itay. Yun ang dahilan. Tinangay nila ang perang ipinadadala ko kay Simeon. Kaya binigyan katarungan ng Diyos ang aking kaapihan. Pero sa kabila ng ginawa ni Simeon, gusto ko pa rin yung gawin ang tungkulin ko bilang kanyang asawa. Palilibig ko po siya na maayos, Itay. Mamayang hapon, alis na ako, mga anak. Babalik na ako sa trabaho ko sa Hong Kong. Naiiwan ko na kayo sa Lolo Ambonyo. Nay, talaga po bang hindi na kayo mapipigilan? Mark, nakapirma na ako ng kontrata sa amo ko bago pa ako umuwi dito. Kaya gustuhin ko man huwag nang umalis, hindi maaari. Pero sana po, Nay. Huling alis niyo na ito, ah. Magnegosyo na lang po kayo pagbalik niyo rito. Tama si Agnes, anak. Yun na lang ang gawin mo. Para lagi na po namin kayong kasama ni Kuya Mike. Malungkot po kasi na nagkahiwalay na nga po kayo ni Itay. At namatay po siya. Tapos, malayo pa po kayo sa amin. Hayaan niyo, mga anak. Pangako. Huling alis ko na ito. Mag-iipon lang ako para sa atin. Huwag ka mag-alala. Hindi ko pababayaan ang aking mga apo. Sisikapin kong magabayan sila habang wala ka. Salamat po, Itay. Magpapakabait kayo lagi, mga anak, ha? Opo, Inay. At huwag niyong pababayaan ang pag-aaral niyo. Opo. Konting tiis lang, mga anak ko. Magkakasama-sama ulit tayo. Sa awa ng Diyos, nalimot ko ang aking kasawian. Nakabangon ako at nakaipon na ginamit ko sa patuloy na pagtataguyod sa aking mga anak. Ngayon ay kapwa na sila tapos sa kolehiyo. Sana po'y kinapulutan niyo ng aral ang aking inilahad. Ako si Esther, dating OFW. At ito, ang aking buhay. Mga nagsigarap: Phil Cruz, Alan Ortega, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Lionel Benamin at Susan Robles sa papel na Esther. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.
Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Bert. Dalawa ang anak namin ni Sarah. Sa simula, maayos ang pagsasama naming mag-asawa. Ngunit nagsimulang magkaroon ng problema ang aming pamilya nang matanggal ako sa trabaho. Ay, naku, bakit ba naman ngayon ka pa nawala ng trabaho, Bert? Pasensya ka na, Sarah. Marami tayong inuhulugan. Itong bahay, yung ref. Tsaka, paano yung pang-araw-araw natin? Huwag kang mag-alala. Maghahanap ako ng trabaho. Ako na lang kaya maghanap ng trabaho. Sarah, hindi pwede. Dapat dito ka lang sa bahay. Ikaw ang mag-aalaga sa dalawa nating anak. Pero, Wala ka bang tiwala sa akin? hindi naman sa ganon. Nag-aalala lang ako. Alam mo naman, nag-aaral na yung mga anak natin. Bukas na bukas din, maghahanap ako ng trabaho. Mag-iisang buwan na mula nang mawalan ka ng trabaho, Bert. Wala ka pa rin nakukuha hanggang ngayon. Ma, sinabi na po sa akin ni Sarah yan. Kaya nga umalis ako sa bahay. Kasi dada siya ng dada. Ano akala mo? Tatahimik lang ako. Paano yung mga apo ko? Paano mong pakakainin ang iyong mag-iina? Ma, pwede ba? Hindi naman ako nagpapabaya. Araw-araw ako naghahanap ng trabaho. Anong magagawa ko kung ayaw kong tanggapin sa mga ina-applyan ko? Anong gagawin ko kung walang bakante sa mga pinupuntahan ko opisina? Kontrolado ko ba yun? Ginusto ko bang matanggal sa trabaho? Pinagtatasan mo ba ako ng boses, ha? Kung wala ka makuhang trabaho, pumayag ka na lang na si Sarah maghanap. Eh di ikaw ang mag-alaga sa mga anak nyo kaysa tumunganga kayong pareho sa bahay nyo. Tapos yung mga apo ko nagugutom. Pare, masyado kang tahimik. Huwag mong problemahin masyado ang sitwasyon mo. Oh, tagay lang. Tulog mo lang yan. Pare, wala ka bang alam na pwede kang pasukan? Marunong ako mag-drive. Baka may kakilala ka naghahanap ng driver. Wala akong kakilalang naghahanap ng trabahador. Pero, pwede ka sumama sa akin bukas. Ha? Saan? Magsasabong tayo. Hindi ako nagsasabong. O edi pag-aralan mo kung paano magsabong. Basta magdala ka lang ng konting pera bukas. Wala na nga akong pera eh. Sige. Sagot ko na ang taya mo. Bayaran mo na lang ako kapag nanalo tayo. Sigurado ka ba? Oo! Akong bahala sa'yo. Bert, saan ka kumuha ng perang pinambili mo ng grocery na to? Yan lang. Umextra ako. Oh, eto. Budgetin mo na lang yan. Wala ka pa rin nakukuha ang permanenteng trabaho? Sa tingin mo kung may nakuha ako, hindi ko sasabihin sa'yo. Siya nga pala, kahapon nakita ko yung kaklase ko ng high school, si Cheska. Sinabihan niya ako na baka daw gusto ko mag-part-time to sa salon niya. Total, marunong naman ako. Hindi! Part-time lang naman yun. At ang mga bata, sinong mag-aalaga sa kanila? O, pwede ko naman silang iwan doon sa lola nila. Sarah, ikaw ang ina. Ikaw ang mag-aalaga sa mga anak mo. At ayoko na maririnig uli ito, ha. Matagal ko nang sinabi sa'yo na hindi ka magtatrabaho. Dito ka lang sa bahay. Uy, paring Bong, taki ka muna. Ito naman kayo, pare, Ay, buenas yata ang kasama itong si Bert eh. Nakachamba lang. Ay, mag-alaga ka na rin kasi ng manok mo para may panabong ka na rin. Kapag may natira rito sa pera ko. Oo, papre, cheers tayo! Cheers! Okay, Ano nga palang sabi ni Sarah? Wala. Ano naman ang sasabihin niya? Basta may dala akong pera pag uwi ko, wala nang imik yun. Ayos! Pero bukas hindi ako sasama. May nakapagsabi sa akin na mag-apply daw akong security guard doon sa security agency.
May umalis daw kasi. Ayos yan. Ayos yan, Bert. Pero sa ngayon, kalimutan muna natin yan. Hindi naman tayo uli. Tama ka. Ang problema, hindi yan nawawala sa buhay ng tao. Tama. Kaya dapat, huwag nating problemahin ang problema. Hayaan nating problema ang problema sa atin. Uy, lasing ka na naman, Bert. Abay, gabi-gabi na lang umuwi ka na. Tumahimik ka, Sarah. Tumahimik ka kung ayaw mong batukan kita. Babatukan mo ako. O, sige, gawin mo. Subukan mo. Baka hindi mo pa nararanasan na matulog na hindi dumadaan sa antok. Abat! Aray ko! Bakit, ha? Ko! Ha? Aray! Kaya mo na ako, ha? Ang lakas ng loob mo, ha? Bitiwan mo ako! Ang sasabihin ko sa'yo, na huwag mo akong pakikialaman sa mga ginagawa ko sa buhay. Dahil asawa lang kita. Baka nakakalimutan mo. Babae ka. At ang babae, nagpapasakop sa asawa niya. Naiintindihan mo? Ha? Naiintindihan mo? Bert, wala na akong pera, ha? Kailangan nating bumili ng bigas. Mangutang ka muna sa tindahan. Naku, ang dami na nating utang. Di ko pa nga nababayaran yung unang na utang ko. Hiyang-hiya na nga ako eh. Pumunta ka muna kay mama. Humiram ka muna ng pera. Bert, Ang sabi ko, humiram ka muna ng pera kay mama. nakakahiya na kasi. Nung nakaraan, binigyan niya na ako ng pabili ng pagkain ng mga anak natin. Tapos ngayon, lalapit na naman ako sa kanya. Ayaw mo, ha? Eh di magtiis kayo sa gutom ng mga anak mo. Oy! Tsaka ka! Bert! Bumalik ka rito! Bert! Ikaw na kaya magtrabaho, Sarah? Ma, magagalit siya. Eh di dumito muna kayo ng mga apo ko sa akin. Ma? Kaysa naman ganyan kayo araw-araw. O tingnan mo, nangangayayat ka na. Paano na lang yung mga apo ko? Baka kasi awayin ako ni Bert. Ako bahala sa kanya. Maghanap ka na muna ng trabaho. Katunayan nga, meron nga nag-aalok sa akin nung isang buwan na magtrabaho ako sa salon. Abay, mabuti yan. Sige na. Para kahit papaano naman, may panggastos kayo ng mga anak mo at may pambayad ka sa mga utang nyo. Si Bert kasi, di na ako naghahanap ng trabaho. Maasa na lang kay paring Mario niya. Ano, nagsasabong? Oo. Nagsasabong na si Alberto? Opo. Abay, walang yang yun. Kaya pala tinatamad nang maghanap ng trabaho? Nagsasabong? Pagkatapos, manalo o matalo, umiinom. Umuuwi ng laseng. Ano pa? Ganyan na ganyan ang buhay ng Mariong niyan eh. Kaya ayoko maging barkada ni Alberto. Hayaan mo. Pagsasabihan ko. Wag na, Ma. Baka sabihin niya, nagsumbong ako sa inyo. Sarah, halika nga rito. Lasing ka na naman. Ang sabi ko, lumapit ka rito. Bakit ba? Ano yung pinagsasabihin mo kay mama, ha? Kung ano-ano ang mga ikinikwento mong hindi naman totoo. Itiwan mong braso ko, nasasaktan ako. At ano yung nalaman ko nagtatrabaho ka na raw? Hindi ka talaga nakikinig sa akin, ha? Nagtatrabaho ko kasi ayoko magutom yung mga anak ko. At least ako nagsisikap. Eh, ikaw anong ginagawa mo? Wala ka nang pera, naglalasing ka pa. Ang sabi ko sa'yo, dito ka lang sa bahay. Subukan mong umalis bukas. Kakalag ka rin kita rito pa uwi. Kung ayaw mo magtrabaho ako, maghanap ka ng matinong hanap buhay. Tumahimik ka. Tay! Tarantado ka. Bitiwan mo ang anak ko! Itay! Tay! Tay! Walang niya ka. Hindi ko nga pinalo si Sarah. Yung bata ba? Tapos makikita ko, ginugulpi mo! Tay! Tama na! Mag-impake ka ng mga gamit mo. Itay! Mag-impake ka, Sarah! Tay! Ano ba hinihintay mo? Bakit ka nagtitiis sa bahay na ito? Kasama ang demonyong yan. Tay, tama na. Wala kang kwentang patil sa pamilya. Hindi ka na nga naghahanap buhay. Nakukuha mo ba maglasing? Magsugal?
Nasaktan ang anak kong ito. Ito lang masasabi ko sa iyo, ha? Alberto, mag-isip ka. Kung hindi, mawawala sa iyong pamilya mo. Hoy! Mauna na kami sa'yo, Sarah, ha? Sige, ingat kayo. Sarah. Sarah, Ba't nandito ka? patawarin mo ako. Patawarin mo ako sa lahat ng kasalanan ko. Dahil napabayaan ko kayo ng mga anak ko. Dahil napagbuhatan kita ng kamay. May mga ayusin pa ako dito sa salon. Umalis ka na. Sarah, nakikiusap ako. Bumalik na kayo sa bahay ng mga bata. Hindi ko na uli gagawin yun. Paano kung ayoko? Nagmamakaawa ako. May trabaho na ako. Kaya ko na uli kayong buhayin. 2 buwan lang kayong wala sa bahay. Sarah, hindi ko kaya. Hindi ko kaya mawala kayo sa akin. Ngayon mo lang napag-isip-isip yan. Alam ko na ngayon ang mga pagkakamali ko. Buong pagpapakumbaba akong humingi ng tawad sa iyo ngayon. Galing na ako kay Itay. Kinausap ko na siya. Sarah, nagbago na ako. Kaya nakikiusap ako. Huwag niyo akong tuluyang iwan. Isa sa pinakamalaking desisyong ginawa ko ay ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa lahat ng aking mga pagkukulang sa aking asawa. Kung hindi ko ginawa yon, marahil tuluyan nang nasira ang pamilya namin. Bilang isang padre di pamilya, aming tahan. At kung ang isang haligi ay hindi matatag, guguho ang pamilya. Ako po si Bert. At ito ang aking buhay. Walang pamilyang perpekto. Ngunit kung ang haligi ng tahanan ay matatag at responsable, ang ilaw ng tahanan ay laging handang magbigay gabay sa landas na tinatahak ng isang pamilya. Hindi magagawang gibain ng anumang unos ang kanilang tahanan. Mga nagsiganap: Alan Ortega, Susan Robles, Rosana Villegas, Angelo Alcantara, Lionel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan, Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.